Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong review, and this product is Lazel Gluta Pure 2-in-1 Glutathione. So nabili ko tong product na to guys sa Shopee, sa shop na Shop with Bonita, kasi ang daming umu-order dun sa shop na yon. And yung price niya guys is 235 pesos that time nung nabili ko siya, pero hindi ko lang sure guys kung ito pa rin yung price niya ngayon. Kasi nag-iiba-iba yung mga prices niya tayo. Minsan, 275, 235, ganyan. So, depende sa sale nila, guys. And kaya siya tinatawag na 2-in-1 Pure Glutathione kasi may kasama siyang Pure L-Glutathione 15,000 mg and alpha-lipoic 3,000 mg. So, ito guys yung kanyang packaging. So, ganito lang siya. Ayan. So, parang meron lang siyang tawag din yung may lock-in na ginaganon-ganon. So, ito yung packaging niya, guys. And this product has 30 soft gel capsules. So, ito yung itsura niya, guys. So, color white. Hindi naman color white. Parang yellowish na ganyan. So, yung taste niya, guys, is para siyang Myra. So, kung nakapag-try na kayo ng Myra soft gel na capsule, parang ganun siya. Parang manamis-namis yung taste niya. And, yung kanyang manufacturing date is 2020 and will expire on 2022. So, meron siyang lifespan na 2 years. And this product is made in Thailand. So, nakalagay lang dito guys is you can take this soft gel once lang daily. So, ako, tinitake ko siya tuwing tanghali. Kasi sa morning meron akong vitamins. Kaya tuwing tanghali ko siya tinitake. Pero, depende sa inyo guys kung gusto niyo siyang i-take ng morning, tanghali, or gabi. So, it's up to you guys. Pero ako, tuwing tanghali ko siya tinitake. And itong product nito guys is nakalagay rin dito is bawal siya sa mga bata, sa mga I think age 18 below at sa mga pregnant women. So bawal din siya. Isa pa sa mga kiniklaim itong si Lazel Glutathione is nakalagay kasi dun sa description nung pinagbilhan ko nito guys is nakaka-glow daw siya ng skin, of course nakakaputi and nakaka-pinkish. Parang nakita ko parang medyo mamumula-mula daw yung skin natin. So yun yung mga kiniklaim ni Lazel Gluta Pure Glutathione. Kaya gusto ko rin itry guys kasi medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-take ng glutathione. As in, last na-take ko pa is 2018 pa yung Lux White na na-review ko na rin before. 2018 pa yun. And nag-stop ako mag-take nun kasi nga syempre medyo pricey siya, parang 1,499 parang ganun, 1,499. And nag-stop ako kasi that time after ko glutathione din, nag-swimming ako, so medyo nangitim ako, so parang tinamad na ulit ako mag-take ng glutathione, kaya nag-stop na ako. So, eto, nag-try ulit ako ngayon ng glutathione kasi sobrang mura lang niya. So, ito yung glutathione na na-try ko, na pinakamurang glutathione kasi nga 235 pesos siya, compared dun sa mga unang glutathione na na-try ko na 1,499, 1,800, ganyan. So, ito, sobrang mura na niya. And ito nga guys, share ko na experience ko sa pag-take ko nito. Syempre, tinitake ko nga siya once a day. Pero I think kasi yung iba tinitake ko twice a day. Pero ako once a day lang talaga ako nag-take nito. Ito is wala naman akong na-experience na any bad experience. And katulad ng mga pag-breakout ng mga pimples, mga ganun. Wala naman akong na-experience na gano'n. Hindi din nag-lock-in yung pangako. Kasi dati may na-take akong glutathione na feeling ko, as in nagla-lock talaga yung ganito. Kasi, and yun, natakot talaga ako. Kaya, in-stop ko na yun. Siguro mga 2 weeks ko ata siyang try, pero nag-stop na ako. Kasi nakakatakot, parang feeling ko nagla-lock yung ganito ko. Kasi nga, syempre, hindi ko rin sure guys kung ito ba ay fake or legit. Kasi nga, syempre, hindi naman ako test. Yung iba kasi ginagawa pa nilang mga beta time test pa daw. Parang ako hindi na ako nag-try ng gano'n. So, nag-base na lang din ako dun sa shop na pinag-orderan ko nito. Kasi yung iba umu-order, nagko-comment sila ng this is my second time to order, this is my third time, or yung mga repeat order na yun. So, dun lang ako nag-base sa mga comment nila kung fake ba to or legit. And feeling ko naman parang legit naman siya. Kasi ang dami talagang bumibili dun sa shop nila. Parang 100,000 plus na ata yung na-sold out nila na ganito. Na mga, kung ano-anong mga collagen. Basta yun magkakasama kasi si collagen, si laser, and si detox. Yung tatlong yun. And meron pa silang isa, si Proza. So,
So, yun lang guys ang share ko. When it comes naman to whitening, kasi this past few days kasi, iba naubos ko na nga siya, 1 month na. Kasi dapat i-take ko to 1 week. So, I've decided na gawin na lang 1 month para isang reviewhan na lang talaga siya. And, ayun, feeling ko naman, pumuti naman ako. Nag-glow naman yung skin ko upon using this. Kaya lang, this past few days talaga is, lagi akong nasa labas, so medyo prone to, talaga ako, mabilis kasi ako mangitim. Kasi yung problema sa akin, kahit nagtitake ako ng gluten, ang bilis ko mangitim. So, medyo nangitim yung ganito ko, yung sa leeg ko. So, ito yung tinamaan ng pangingitim niya. So, dito ako napuruhan kasi yan. So, hindi kasi ako nagsa-sunblock. Although, alam ko naman na dapat kailangan ko mag-sunblock. Kaya lang, meron talagang time na lumalabas tayo and nagmamadali tayo. Yan, ganyan feeling ko. Saglit lang naman ako lalabas. Hindi naman ako mainitan. Pero yun pala, magtatagal pala ako sa labas. Hindi ako nakapag-sunblock. So, yun yung mga nangyari sa akin. Although, na-experience ko talaga na parang pumuputi-puti na talaga yung face ko that time. As in, nag-glow na siya. Kaya lang this past few weeks na masyado na talaga akong naglalabas niyan. Kaya, feeling ko, bumalik na naman yung kulay ko sa dati. Pero, yun, kahit na ganun nangyayari, feeling ko effective naman to. Umeffect naman to sa akin kahit na 1 month ko lang siya nagamit. And, ayan guys, ano pa ba ma-share ko sa inyo? Yun lang naman. So, kung naghahanap kayo ng murang glutathione guys, and wala tayong masyadong budget na, tigo 1,000 plus, ganyan. So, try nyo na tong si Lazel Gluta Pure 2-in-1. So, wala naman siyang side effects sa akin na bad na ganun. So, yun na guys, ang ma-share ko sa inyong lahat. And, thank you for watching my video and see you again in my next video. Bye!